Ay, ako na naman. Bawal yung maramo rin. Dumurot lang, basta nga eh. Durutan din ka, durutan din. Yan tayo pakita. Marinig mo na yung lumay natin, para mo na magpalagaw na yung lumay. Ilang bagay yan, yung kalamansi, yung pangkutsara. Grabe sa mambutla ng babae din. Wabin. Hindi na nga niya bigo. Magaling lang yung kalamansi rin, ang pangkutsara. Ang nabalis sa mambut ka niya nga rin. Logi lang rin malasing ka niya, no? Kakay-kay na makan yun. Gagawang na lang. May ibang lokan yan din. Oo. Ulain niya pa mo. Bilisan. Bilisan lakan. Amulin mo si Tek. Wala ibon. Kaling ka ba? Okay, yan. Tapos mas regalo. Ano, ibig sabihin 200 ito. Master Brian! Master Brian! Tingin man tao sa kurentala. Sa kurentala. Ano magreklamo? 50 ka. 250. Kasi 50. Okay, okay, bilang ako ha. Okay, 1, 2, 3, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Sige, sige. Ayan na, nililipat ko, tapos ko. Marami tayo ng CCTV. Itapin naman tayo dyan. Ayan, tumatakbo, sulipan. Ayan, pinasa na lang dyan. Balik ulit. Hindi pwede yan, balik ulit. Yan. Ayan. Yun nakaupo dyan. Enjoy. Baka nakaupo dyan. Nakaupo dyan. Ay, kayo dito. Tumayo kayo dyan. Huwag yung boting lalaroin ninyo. Dito kayo maglaro. Laro kayo dito. Dito. Yung nakaupo dyan. Partida to, partida. Madalang ito sa isang taon. Sa isang buwan. Dito kayo, isang ano lang, isang tatlo lang.
Wow, may nalala na rin. Pwede mo dyan ay, sa plano mo. Ito naman, pwede mo sa kanino? Metong yamo. Hoy! Ibang mo, may masyado naman. Sapaga naman, nakita nila. Magaling daw sa sali. Hindi daw sa sali. Kita ka na? Kulalakas. Oh. Galing mo, galing mo. Sobrang galing mo. Galing mo. Lima. Tama lang. Lima. Okay. Oh, start na. Oh. 5, 6, 7, 8, 9, 10, go! Tatay miling mo sa Kaya pumili. Hindi na ako pwede maglaro. Wala nga, uwi na ako. Okay lang po, tay. Hindi naman kayo maglalaro. Tinanong lang yung mga idol. Opo.
Masikaran ni Mi. Kita kayo. Kagaling ka ng kumanta. Kagaling kumanta. Maputi ya pala. Nilagyo. Ulnabong. This kayo mo. Awa. Oh, kakanta na, kakanta. Di ka kaunter, may yan sa talo. Kanta. Ito, sa madalang ito, kailangan maka 3 points shooting. Para ka lang, 3 points. 3 points no? Hindi, kahit sino sa tatlo. Kahit sino sa tatlo. Ito, sandali lang. Ito muna ang tanong ko. Ali, nagkanta ka mo. Hindi, ito muna, no? Tapos kayo. Ito, madali mo ito. Ano ang pseudonym ng MDF? Sa Guardian. Kailang tatlo na Hindi ganun pala kasama. Ito, madali lang to. Sa Guardian, ang letter R ng Guardian. Mali. Magbigay ng isang bylaws na nakasulat sa bylaws ng Guardian. Gentleman. Sagot. Bawal mag-spin sa kapwa. Aduha. Narano kayo. Ito ha. Ito, ano ang posisyon ni Sir Noah Bungabong? May nalaring yan eh. Palitan mo. Palitan ko. Taas lang yung kamay, sis. Sa ranking Magic Group, pag ang karga ng militar, ay, ano ang karga ng militar kung sa pagdating sa civilian ay ranking Magic Group? Militar. Mali. MG eh. Mali. Militar. 1, kaya mo, 2, 3, Lana! 4, 5. GBFP eh, diba ito? RNG na po. Pagpuit na lang. Pagpuit na lang. Ano ba? Wala nakasabot. Okay, nakasagot. AM! Ano ang Teka, di pa ako. Lagyan. Yan. Hindi, dati sa unang Guardians, ang tatlong bituin. Ano ang tatlong bituin? Taguliya yan. Taguliya yan. Ay, ganun. Ito. Tatas ka agad ng kamay. Para Ano ang sasagot? ano ang posisyon?
Ano ang posisyon ni Sir Noah sa MDF? Mali, mali, mali. National Force Commander. Sige nga ID. Sige nga ID. Sino ang dating national advisor ng MDF? Naku, national ba ito? Ito, clue. Namatay na. Hindi ito, may. General Danilo Lim. Okay, okay. 2-1. 2-1. 2-1. 2-1, 2-1. Ito sa matagal na to, ha? Saan dati naka-umbrella ang MDF? Walang bubulad, ha? 1. Ngayon, sa Pagalitan ID tayo. Dati. 4. Ay, ito, ikuan, ikuan eh. All 2. 2-2. Laklasan na, ha? Magkatabi lang kayo doon, ha? Laklasan na. Alam bumulat. Ano ang accredited number natin sa SEC? Ano ang accredited number natin? Sa SEC number. Kaya may nagtas ng kamay. May nagtas ng kamay. Ako, minuna na ito. Sino? Minuna may tigamat eh. Hindi kayo. Ay, mali. Kayo po. Ano ang accredited number ng MDF? Yung nakaskan tayo, nakarehistro. Kung makikita nyo sa ID nyo yun. Pero wag nyo, kahit ako hindi ko alam. 2, 3. Next. Next. Ayan o. Dapat po ito na sa Alam niya mo ano? Alam mo ito masako. Ito na po ano? Ngayon yung mga dumiskarte, itong mga nanay itong ibaliktad. Ganyan. Ako ang sa release. Lira. Matakato. Ang worship mo. Sige, buwan na lang kayo, pwede kayo. Bawat po ng mga alin. Bawat po kayo, bawat pagkatan, participate po po mga dyan sa Makampay. Yung aming national municipal dito po. Nakakontakt po sila. Kasi yun eh. Andelaria, ano? Ito na yung po, tingin niyo kung pwede magpapabay ng medical. Ano? Anong? Pwede ko manamimento ko na lang eh. Tatamimento mo talaga eh. Tatamimento talaga. Kaya kayo, halika kayo. Wala kayo.